Ni Paristing kasi ano daw, pagod daw siyang magbuhat ng binibilad nating palay mga bossing. Ito yung palay na nabilad kahapon. Ito yung binibilad ngayong araw. Yan. Sa dalawa. Meron doon mga boss. Yun. Marami. At meron din dito. Lalatagan din natin yan mamaya kasi may deliver pa kasi ng mga graba dyan mamaya. So hindi makakabelta yung masisira yung tolda mga bossing. So dito muna tayo sa merienda. Uy. Sarap. Merienda niya lang kasi. Pas kami na ito. Sudah bro. Me. Kain log. Good boy. Sa video. Sa muna eh. Ajay, no ya. Di ba nga nagtanggal talaga ni Nana, mabalik na may pressure aja ako, tagtakting matibig daw mga may pressure. Mga pega pala palutungan na tatak tay pai. Tapi apa nak gosok dengan nekat? Nekat di bawah, bangkit nak gerakan nak. Wala, ayo pak. Pagkain niya nagana. Yan mga bossing. Ulit na kayo magkaya, magkapsat. Gililad naman na yun? Cellphone daw. Hindi mo iligpas sa ito yung match. Ano ba kala si Papa nagmalpas siya taglabakay na nakadito. Kalan. Yan. Yun yung nanay namin na machine gun. Yung bunganga mga boss. Pagka binasa mo yung uso niyan, usok. Yan. Yan. Ayun niya. Ano ba? Sikat nga rin na. Sabaw-sabaw tayo guys. Sige, tira lang. Mag-almusal kasi kami. Kanina-kanina lang. Ada ang sili na. Ay, di suka na. Sarap. Magandang araw bossing. Magandang araw sa ating lahat. Mga taga Cagayan, mga kababayan natin. Katapos ng bagyo pero maaraw na. Katulad kahapon mga boss, napakalakas ng sikat ng araw. Masarap. Masarap mag ice cream yummy mga boss. Ice cream yummy. Ice cream good. Bukas yan sigurado. Makulimlim na. Ano? Mindanao di ba isa? Ang dala mo lang niwa. Ako na siya dua. Pangkanan dia pang simbuk naman di pulo. Ay. Puntahan. Puntahan tabong bilag di gusto labayo. Pinaputok mga boss. Ang lakas. Marilang gal? What? Nagsumpay. Nagsumpay tayo mga boss. Gili kayo magmerenda, magmerenda. Gini, merendang magbantay di tiyandaan. Ah! Sarap lang, apay! Diyos ko po. Sang laktoy, kasang Banat, bro. Hindi na kung yun kasaw. Yan mga boss. Dito
Dito na naman tayo magla-live. Siguro ko muna yung kaya bilang pagsipunta na yung lupa. Hindi ko na marabay. Wag na dibuan kita sila ng kasama eh. Sabi ko kaya oras mo may siligang nawan na. Kung nasa na plan ni kama. Ang laro din tayo ko matuon ha. Ora siya mo to kaya ito pa tambal pa ano pa tayo. Kaya lah. Nung deliver ko madi ng kaldaw, nagubrada ako matulog din kalman. Ibagka mo na tamalim dyan nung dayay. Ito kung ano ganon. Yeah. Mamaya tayo maghalo ng palay mga boss. Kakatapos lang kasi bago magmerienda. Yay! Ganda ng panahon. You know, clear na clear ang langit. Diretso ko palitada naman kasi yan. Ay. Boss. Magandang araw sa ating lahat mga boss. Pasensya na wala tayong upload sa Boy Tapyas. Wala tayong bago. Puro live muna. Sira kasi yung cellphone nating pinag-editan mga bossing. Wala tayong mapag-editan ng video natin. Yan, may video tayo kahapon sa sa Baguio. Kaya lang wala tayong mapag-editan. Wala kasing memory card tong tong cellphone natin, hindi natin masalpak. Yan. So, antay lang tayo. Dati may anggam na. Napakainit. You know. Maaliwalas. Simple. Papunta dito si Johnson. Papunta dito. Maganda direct kita dito din. Ihalo natin yung isa mga bossing ito. Halo natin yung isa. Let's go. Kung kumaniki wala yan. Shoo! Papipisip nila yun. Cuma lagi isang taas. Mga yung mga ibagan ng oil. Bye. Apo, nagdaim na tanayaan. Wala na lang nakatulong. Sayang.
yung paliging, yung mga tinig river. Yung sa highway. Ulag, pakiyas kayo mo ito. Dito pala ako. Oo, tapos nung magpatulong, didak tulungan. Hindi na polisi pa. O, nagtatak polisi, huwag ka lagi kasi dahil dahil dito na eh. Bro! Ano man ini? Lalo tag binibertan niya nga dalugin na. Bro, manok bro! Nakita ka niyan tayo. Mukbang dan. Lugas! Ikaw ba ba? Tulumog dito po yun. Ninakapogi po. Guys, Batan. nagbibilad lang yan pag may video guys. Basher. Big. Basher. Nagbibilad lang guys pag may video. Pag walang video, wala na guys. Ha? Patay! Ah! Udot! Ah! El malmalang samaram! Ayun sila eh. May yung mga tumata. Basta kakaditan biyag ko. Ngayon. Balak mo ah! Nagisakon sa. Okay. Dati ko na. Duldulin na. Kabilak si Bulno. Ah, ay. Ayun na lang mga sako dyan mo. Sako dyan ba ito? Hindi? On dead. Nakamo yun. Ano ba yung kasawatan na eh? 57 eh. Ito, right? Sumaral kasi may pabayo amin. Dapat nagdandoro yung papara. Gawa pa yung mga rin eh. Kabilang kasi ka. Tagal lang mais. Teras na lang aja. Ay. Nakita na eh, kadidag. Teras na lagutin. Yo. Nakarokod. Sukat na sukat mga boss. Eh. Ano madala masalahan? Kasi ito mo na dyan na eh. Lapit mo para steak. Yun, ganyan na lang muna mga boss. Thank you sa panonood. Bye bye.